Tambalan na! Ang tambalang kumikinang. Nicole Yala and Diego Bandido. Hey! Hey! Magandang tanghali, kumikinang na ulo, Diego Bandido. Magandang tanghali. Kumikinang ina. Dear Nicole and Diego, lagi nyo pong naikakwento na kayo po ay dumaan sa mga medical conditions. Papaano po na hindi muna kayo naniwala sa mga alternatibong paraan? Di mo sure kung di kami nag-albularyo. And ako, I guess, para sa akin, Jigs, iba-iba yan. I mean, hindi natin sasabihin na ito lang yung tama, ito lang. Kasi depende rin siya sa paniniwala, di ba? Yeah. May mga iba kong kakilala na talagang, in fairness to them, sa sobrang paniniwala nila sa mga alternatibong paraan, gumagaling din sila. May mga iba naman na hindi talaga nagpapagamot at all. Correct. Gumagawa, may mga pinakukuluan lang na mga kung anik-anik na mga bagay-bagay na self-medication. Tas gumagaling din sila. Dalawa kasi Ganyan. uri ng tao sa paniniwala niyan. Meron talaga preferred nila yung alternative medicine. Pag hindi umubra, dito sila sa medical na. Yung meron, usual. Meron din naman itong medical medicine. Nag-start, oo. Nag-start. Tapos parang in denial sila. Kasi parang ang sabihin na wala ng pag-asa. Kaya sila nagre-resort into Kaya sila nag-alternative. Alternative. Diba? Kasi Ayan. yun yung sasabihin sa kanila na hanggang dito na lang talaga. Mhm. Pero one thing's for sure, siguro based on experience and based on mga kwentong narinig ko na rin, itong mga taong ito, mga doktor, mga alternative people, medicine, lahat po ito ay instrumentong ginagamit, Yes. 'di ba, na galing kay God. And ultimately, ang greatest physician is the Lord. So, ano man yung paraan, lagi nating sasabihin na, Lord, alam niyo po, ginagamit nyo po itong mga bagay-bagay na ito. Yan, na para, at mga taong ito. So, pakiguide po sila, di ba? Parang Yeah. katulad ng kung ikaw ay ooperahan, kung ikaw ay manganganak, o kung Yes, ikaw ay oo. tutuliin, di ba? Diba, kakatawa man pakinggan, pero Lord, paki ano naman po yung magpupukpok na sana hindi niya mapukpok lahat. Diba? Yung mga ganon. Oo. Hindi na sana hindi niya mapukpok lahat, na sana po, nakakatawa mang isipin, pero yung mga ganitong klase mga bagay, dinadasal din po yan. Yes, so totoo. Diba? Minsan kasi may mga bagay talaga na divine intervention. Ang isa sa Oo. mga parang natatawa ako na lagi kong kasama sa prayers ko, bago ako magdagkaroon ng PWD card, ay yung parking. Lagi yung kasama sa prayers ko, Jegs. Na parang, Lord, sana po sa pagpasok ko po sa lugar na pupuntahan ko, meron pong parking. Yan, Yan, diba? oo. Kasi again, yung mga ganitong klase, mga bagay, ay pinagdadasal po. Yes, oo. Diba? So Kasi yun. imaginein mo na lang kung hindi mo pinagdasal. Halimbawa, kahit sabihin natin magaling na doktor yan. Yung hinihiwa yung liig ni Nicole. Oo. Biglang nangati yung Singit niya. Gumalaw yung lumaki yung hiwa. Hindi. Jegs, yun nangyari sa Russia. Oo. Ano ba nangyari yun? sa Russia na nag-trending? Kasi 'di ba nagkaroon na last week ng scare ng tsunami. Dahil yata halatang di sigurado sa balita. Hindi ako pwedeng mag-AM Alam ko yun kasi nagkaroon ng malaking earthquake. earthquake, diba? 'di ba? Oo. So there was a trending video of an operating room na nung time na nag-earthquake, nag-start na yung surgery. Okay. Alam naman natin na pag surgery, Hala.
pag nag-umpisa na yan, Mhm. dire-diretso yan, may time po yan kasi baka magising na yung pasyente, hindi ka pwede ma-delay na o hintayin muna nating matapos Oo. yung earthquake, 'di ba? So, yun yung sinasabi natin na Lord naway itong operasyon na ito kahit simpleng tuli lang ito at libre ito, Oo. 'di ba? Or Yung katarata Yung turok pa naman very precise siya na ito. Halimbawa, for 10 minutes ka lang matutulog. Yes, correct. Hindi pwedeng dagdagan kasi baka Maka-apekto maka-apekto na naman. o magkaroon na ng complication. Correct, 'di ba? So tamang-tama, saktong-sakto Oo. yung dosage na yun sa weight mo, sa Oo. tulog mo, ganyan. Tama, oo. So kaya natin pinagdadasal na i-guide yung hands. Kasi Mhm. totoo yun, nakakatawa mang isipin paano kung may nangating parte ng singit na hindi ka na makakonsentrate kasi kailangan mong kamutin. 'Di ba? O di naman kaya katulad nung nangyari recently na tuloy ang laban nila sa pag-ooperate kahit Habang na naglilindol. oo, kita-kita mo talaga sa video jigs na talagang hindi ito pabebeng lindol. Oo. Lindol talaga As na in, gumagalaw sila. Alam mo talagang inaalog ka talaga. Correct. Parang may galit sa'yo. Naiintindihan mo ba? Ganon. Pero surgery. So, ibig sabihin, magkamali lang ng kaunti, merong matatamaan, may dudugo. Oo. 'Di ba? So, yung mga ganong klase mga bagay, that's why we always pray about it. So, hindi natin sasabihin na ito lang yung paraan na okay kasi mahirap na mga, 'di ba? Mahirap namang magbigay ng mga claims eh. Siguro kung pwede tayong magbigay ng claim, yung pinagdaanan natin mismo. Oo. Halimbawa, ikaw, hindi ka naman nag-alternative. Oo. Nagpalagay ka talaga ng stent. Yes, Ganyan. oo. Ako, hindi naman din ako nag-alternative. Rekta nagpatanggal. Si Oo. Diego nagpalagay, ako nagpatanggal. Ano ba naman itong tambalang PWD na to? Operado sa operada. Ay, nakakaloka! Dapat yumama na talaga tayo kasi mga operada na trabaho pa rin. 'Di ba? So yung ganun. So maybe we will say it's effective for us. Oo. Pero baka naman hindi siya effective for you. Oo. 'Di ba? Merong mga so kanya-kanya din talaga. But Oo. ako ang mantra ko lang diyan, ultimately God is the greatest healer. Kahit na sabihin nila na hanggang dito ka na lang, ito na lang ang itatagal ng buhay mo, ito na lang yung mangyayari sa 'di ba? Walang makakapagsabi talaga noon. Which minsan kung iisipin din natin, nakakalungkot din in a sense na yung iba nagre-resort na lang sila into alternative kasi yun lang yung kaya nila. Actually, yun din yung Diba? katotohanan. Yun ang Yun din katotohanan yung eh. katotohanan na mas mahal Oo. din talaga yung medicine Oo. talaga. Sa amin, swerte lang kami kasi dito napakabait ng kumpanyang napasukan Covered namin. Oo. siya, 'di ba? Yung ganun. Paano kung hindi? Mhm. Kaya nga na-happy ako sa SONA na may maraming mga sinabi tungkol sa Oo. libre na po. Parang zero- Libre na 'yan, 'di ba? Zero billing pero Mga ganon. mahaba pang usapin. Oo nga na sana I mean Oo. for the president to say something like that. Mhm. Hindi man nating abutan. Yan yung mga bagay na Oo. ayaw nating gamitin actually. Yung karapatan mo na ayaw mong gamitin. Yung Correct. parang ito, yung company privilege or yung company benefit of libre ang medication. Tama. While libre siya, yan yung bagay na ayaw kong gamitin. Sa totoo. Yung bata-bata pa po kami, usually nire-required kami na annual check-up. Oo, hindi po namin Tuwing may birthday, ina-avail. hindi po kami. naman paano? Minimemohan kami. Oo na, gaganyan ka na, ganyan. Hindi natin ina-avail. Paano bata ka pa, di ba? So, Ayan. kasi nga ayaw nga natin, kahit libre siya, ayaw nating i-avail yan. Oo. Ganon. Pero, may mga iba, kaya nga yung sinabing libre lahat, ganyan, masarap pa rin siyang pakinggan. Oo. Kahit na maraming usapin, at least, hopefully, papunta na siya doon. Yun. Lalong-lalo na dun sa talagang walang mga ways and means. Yun talaga yung kawawa at nakakalungkot. Nakakalungkot. Totoo yan, Mga Jex. kababayan natin na, Oo. na talagang less fortunate talaga. Mahirap maging mahirap. Mahirap magkasakit kapag ikaw ay mahirap dito sa Pilipinas. Lalo na sa mga malalayong lugar na wala talagang ospital. Access. Oo. Correct. So Totoo. ang pinakamalapit na lang si Manang na lang. Oo, correct. Na nagpakulo. pausukan ka na Correct, lang. 'di ba? May antagod buntot ng Puntot ng ano. Ano naman naisip mo? wala lang.
Buntot ng butiki. Oo, buntot ng butiki na hinalo. Tapos, yun na lang yung may isip mong, kaya nga, Oo. di ba, Jegs, hindi natin ma-judge. Kasi what if wala talaga silang Oo. ways? Gustong-gusto man nila makarating ng na makapunta sa isang doktor, sa isang dalubhasa, naririnig nila yung mga gamot na ini-endorse ng mga paborito nilang celebrities. Wala silang ways and wala silang access. Ang meron lang silang access kay Manang na papatak ng kandila sa sa tubig tapos Oo, may kasi- mapo-form. 'Di ba Kasi yung mga Sa ganon? atin in a way, naranasan din naman natin yan. Nung mga kabataan natin, pag sumasakit yung tiyan natin. Totoo. Dahil hindi tayo basta-basta bumibili ng gamot. Punta ka, pahilot mo yung Kaya nga, di lalagyan ba? ka ng lana, Di ba? lagyan ka ng luya sa damit mo, Totoo, tatali. correct. Tapos kapag ka narinig mo na dumighay na yung 'di ba? Kapag ka narinig mo na dumighay na yung nagtali Yung ng manggagamot, luo, correct, oo. ibig sabihin na ilabas na, 'di ba? Na i-transfer na yung sakit, 'di ba? Oo. May mga ganun and that's their ways eh. Oo, tsaka Yun din yung available at sa kanila plus paniniwala nila at afford ng kapalit na manok nila. Ayan, 'Di ba? oo. Yun Tsaka yun din parang naging parte na rin ng kultura natin. Actually, na, diba, totoo din. papagamot tayo sa mga Manggagamot, ganyan. Oo, 'di ba? manggagamot. And part of that culture is yung mga nagagamot kasi may kasamang dasal, 'di ba? So kaya siguro merong ganun. Kaya lang yun nga others kung meron silang means na rekta ng puksain Oo. gamit ang gamot talaga. Yes. Bakit naman talaga hindi? Oo. So siguro to answer your question dun sa nag-PM sa atin, maaari kasing meron kaming means to do it dahil sa benefit ng kumpanya. Yun yung ganun. Pero kung halimbawa wala, hindi nyo rin masisisi ang isang tao kapag nag-decide siya maglagay na lang ng papel sa noo kasi pantanggal ng sinok, di ba? Oh, Diba? Imagine mo yun. Lalawayan ng manggagamot, lagay dito sa Sa noo. Pangtanggal Pantanggal ng sinok o kaya usog, 'di ba? Mga ganon. We cannot Oo. we cannot Pero blame them. malayo na po yung narating natin at syempre yung medicine sobrang advanced na. Super. Kaya actually even nga si Lord dinuturuan tayo na mag-isip na maging skeptic tayo Na wag Gamitin basta-basta natin yung logic naniniwala. natin. Correct, oo. correct. Wag basta-basta naniniwala sa mga bagay-bagay. Oo. 'Di ba? So kung whatever it is, ano man po yung sakit na yan, mula buni hadhad hanggang sa mga matitindi katulad ng sakit sa puso, cancer, o kung ano pa man, God is our greatest Tama. the number one physician. Yes, O, hindi oo. kailangan ng i-claim natin yan. Correct. Hindi kailangan ipa-approve sa kung anumang governing body Tama, oo. yung claim na yan because truly Oo. greatest physician si Lord. So let's continue to pray for your health. And He is the only authority na pwede nating lapitan na posible ang lahat. Oo. Oo. Kahit sabihin ng iba na hindi posible, sa kanya posible talaga ito. Ayan. Kung tatanungin mo na yung sa alternative medicine, maraming lumapit sa'yo, di ba? Maraming Nicole, ito inumin mo to. Oo, madami. Maging sa akin dati ito inumin mo. Nung pero- nalaman nila, 'di ba? Oo. Pero again, yun nga iba-iba tayo ng paniniwala at iba-iba tayo ng mga paraan. Oo. So doon tayo sa So sa kami mas leaning kami doon sa siyensya. Siyensya, kasi correct. Talagang pinag-aralan nila yung yung katawan ng tao. lalo na kasi high-tech na, 'di ba may mga robotics emerald oo. na nga. May robotics na paraan para mag-opera. Oo. Isipin mo 'yun. Yun nga, di ba, yung napag-usapan natin of the air na dati, saka ka lang pag binuksan, saka lang malalaman kung gaano ka Correct. laki. Ngayon, bago ka pa buksan, Alam na nila. Kasi may mga ultrasound na, Tama, x-ray na kita correct. na yung sa loob eh. Ba't ibang klase ng scan? Oo, Ganon. ayan. So, ang lagi sinasabi sa akin ng nanay ko niyan, hanggat may gamot, magiging okay yan. Kasi medyo mahirap nga kapag wala nang, yung mismo siyensya, walang sagot. Pero Oo. still, Oo. nothing is impossible with God. Tama. Di ba? Siya. Salamat sa pagtutok ngayong araw na ito. Alright mga kabisyo, hanggang dito lang po ang tambalang kumikinang. Muli ako pong kumikinang na ulo, Diego Bandido. At akong kumikinang ina mo, Nicole Ayala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic!